And guys, welcome back to my YouTube channel. And for this video guys, ituturo ko po sa inyo kung paano po natin papalitan yung Gmail natin sa ating Gcash guys. Okay, but before I start guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe and click that notification bell para updated po kayo sa mga upcoming videos ko po guys. Okay guys, make sure po guys is meron po kayong stable connection po. Ayan, click nyo lang po yung open yung Gcash nyo, tapos click nyo yung profile. Sa profile guys, inyo po yung profile nyo, yung name nyo dyan. Ayan, ayan. Ito guys is edit nyo lang po tong email nyo. Ayan. Then may send po siya na one-time verification code sa registered number nyo guys. 6885946. Okay, submit. Yan guys, yung new email nyo po guys. Diyan nyo po is ita-type yung new email nyo na pinagagamitin nyo sa Gcash nyo guys. Ayan, sa akin is try natin. Email updated na po siya guys. Email updated na po. Check lang po natin. Ayan, kita nyo naman napalitan na po yung email ko, yung Gmail ko guys. Okay, so this video guys, yun po yung way kung paano po natin i-change yung Gmail natin sa ating Gcash guys. At sana may natutunan kayo sa tutorial ko this day. And I hope po nakakatulong po ako sa inyo. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, please to subscribe and click the notification bell po para updated po kayo sa mga upcoming videos and tutorials ko po. Ayan.